guys, good evening. Welcome back to our channel. So, it is time check tayo guys. 11 na ng gabi. Hindi niyo makita guys. It's 10:59 na ng gabi guys, and it's 17th of March. So, ayun guys. I just thought na kasi wala na akong guys, vlog. Kaya I thought I'm gonna come here now. Pinatulog ko lang si Paris guys. Tapos, ayan, lumabas ako kasi kumain ako ng dinner ko. Kasi nagutom ako guys. Nagano ba? Nag-focus ba yung camera natin guys? So, hayaan niya sa likod guys. Parang binagyuhan niya siya sa likod kasi alam niyo na yung life. Pag may kids ka guys, like every time kailangan mong maglinis. But anyways, kumakain ako na ngayon, guys. Kumakain na ngayon. Anong Tagalog mo, Day? Kumakain ako ngayon kasi hindi ako nangapunan. Kaya nung pinatulog ko si Paris, lumabas agad ako kasi nagutom ako. Tignan niyo yung ulam ko, guys. Oh, kawawa naman ako, guys. Toyo, tsaka guys, suka. Kasi, yung ang tawag ito, yung may sana ako, may dried fish na niluto. Nilagay ko sa fridge. Ngayon, hindi ko na makita. Tinanong ko si Mike, ano pala niya, guys? Dinispatcha na pala niya. Siguro naisip niya, bakit ang baho nito? Bakit ang baho nito? Kaya yun, dinispatcha niya. Bakit ng lighting natin, guys? Ay! How about here? So guys, nilipat ko kayo dyan guys. Oh, iba na yung view nyo ngayon kasi tignan nyo, tapos na naman akong kumain. Tapos yung lighting, ang dilim. Kaya dyan na lang muna kayo guys. But, it's very quiet guys, no? Kasi nga sobrang guys, gabing-gabi na. Si baby girl ko tulog na rin. So yeah. Tignan nyo guys. Ito yung setup ko kasi pag nag-work ako sa bahay lang. Pag working from home ako. Andiyan yung screen ko, tapos dito yung laptop ko, yung mga keyboard and everything. Pero ngayon, pagkatapos ko mag-work from home kanina, hindi ko muna nilagay sa kwarto kasi bukas I'll be working from home again. Today, nag-work ako from home kasi, di ba normally, Mondays and Fridays I work from home. And then, kasi nung Monday, kahapon nga. So, nag-personal leave ako kasi nga, my Paris was not well. Tapos, yun nga, si Paris, may ba siya guys, yung may, parang mouth ulcer ba siya. Tapos ngayon, palagi lang siyang umiiyak. She's very upset all the time. Kasi nga, di ba guys, it's very sore. Kaya, the other night, hindi kami nakatulog ng maayos, guys. Ko siya, nilagay ko nga siya sa sasakyan, guys. 1 o'clock in the morning. Nag-drive kami, guys, para makatulog siya. Kasi nga, sa sobrang sakit siguro, guys, hindi siya makatulog, yung ganun. So, kaya, sinakay ko siya sa sasakyan, guys. Nag-drive kami ng 1 o'clock ng umaga. Tapos, 2 o'clock, nandun pa kami sa 7-Eleven, guys. Nag-inom-inom lang ako ng kape. Para hinintay ko na makatulog talaga si Paris. Kaya wala talaga akong tulog. Kaya hindi ako nag-work Monday. Tapos kasi nga yung ni Paris, yung sa mouth niya, hindi siya muna makakapunta ng childcare. Kaya nag-message ako ulit sa manager ko, guys. Hindi muna ako sa bahay na lang muna ako mag-work kasi I can still do my job here anyways, like even if I'm at home. So that's why nag-work ako today from home, which is Tuesday today. Tapos nag-message ulit ako sa manager ko, guys, kanina na I'll have to work from home again tomorrow kasi nga si Paris hindi pa pwede sa childcare kasi nga daw yung mouth ulcer niya, yung contagious daw yun eh. So ayaw ko namang ibigay yun sa ibang kids, diba? So we're being like parang responsible ba na kung may naramdaman yung anak niyo tapos you think nakakahawa or like just
just keep them at home. Kaya yun yung ginawa ko guys today, and then tomorrow, probably Thursday as well, work from home pa rin ako. Kasi nga si Paris hindi pa pwede sa childcare. Pero, aside from that guys, dahil nga sa coronavirus na mga nangyayari ngayon, I think like the company is actually planning to get everyone to work from home. Kasi nga, di ba, we do the social distance na daw ngayon. So, yung bang hindi na kayo masyadong nagkakalapit kasi baka ma-infect kayo ng coronavirus na yan. Kaya I think that's what they're planning. So, hindi pa talaga official, guys, na sinabi ng kumpanya na we will work from home. But I think it's coming. I think it's at least maybe 2 to 4 weeks siguro work from home kami dahil nga sa coronavirus hindi na pwedeng pumunta ng office. But yeah, I think like I'm very lucky in that side na even though hindi kami makakapunta ng office, walang work, we can still work from home. So straight may sahod pa rin guys kasi yun nga 'di ba, kailangan natin ng pera guys. Hindi tayo ano na lang ang ibibili natin ng Coke pag wala tayong pera ay bayad natin sa bills pag wala tayong pera guys, 'di ba? So pera is very important. Kaya nga sobrang apektado na talaga lahat guys, excuse me. Sobrang apektado na talaga lahat dahil sa sa coronavirus. Yeah, it's getting really serious now guys kasi 'di ba ilang country na ang nag-lockdown at the moment. Yung Philippines din from to Manila suspended na yung yung biyahe. So because of what's happening at the moment guys, the virus going on, I'm not risking my daughter guys and myself of course and everyone's health na guys na umuwi ng Pilipinas. So I decided, Daddy and I decided na na lang muna guys, cancel ko na lang muna yung biyahe namin this time. And it's sad nga guys, diba? Kasi na guys, ang tawag dito, parang na-set na yung utak mo na uuwi ka ng Pinas in May, yung family mo naghihintay na, nag-countdown na kami, ganun. Pero what can you do, right? In this type of situation, like you can't do anything, guys. You just have to go with the flow. Kaya guys, yun. Hindi na muna kami uwi ng Paris sa Pilipinas, guys. So, yun. Papalipasin na lang muna namin tong virus na to, guys. So, hopefully, let's just all pray na lilipas din to siya para yun, bumalik na everything in normal, guys. Kasi at the moment, it's just affecting everyone. And yung ano ko rin guys, 'di ba yung box ko, 'di ba sabi ko pinak ko na yun kasi pipick up, dapat sana pick upin ng Sunday, pero kinancel ko na rin siya guys. Sabi ko hintayin ko na lang na next time na delivery, na pick up, kasi natatakot ako, 'di ba, because of the delays at the moment. Natatakot ako na baka ma-stuck lang yung mga boxes somewhere, tapos ayan nawala na kasi kaya hindi ko na lang guys, hindi ko na pinasend yung box. So next time na lang yun, pag nakaset na akong umuwi, hopefully guys, siguro pag na-clear na tong virus na to guys, hopefully we'll go home sa Christmas. So we'll see how it goes, but that's the plan at the moment. So for now, yung ginawa namin guys, sinabihan ko na lang yung boss ko na hindi na ako matutuloy sa Pilipinas kasi nga yung kumpanya din namin guys, they're very worried kasi nga 'di ba, us going to the Philippines, me going to the Philippines, tapos baka you'll never know, 'di ba? Tapos pagbalik ko dito, madala ko, knock on wood. So they're just looking after everyone guys, na if possible walang magta-travel sana kasi nga dahil sa virus na to guys. Kaya yun guys, I'm very I'm sad, but at the same time I know that there's a reason for everything. Kaya to nangyari guys. So
let's just be hopeful na matapos na to guys para balik na tayo sa normal. And yeah, para makauwi na rin kami ng Pilipinas guys kasi miss ko na yung family ko guys. Gusto ko nang makita sila kasi yung last na uwi namin is from December 2019 to January 2020. Excuse me. So na guys, more than a year na since nung umuwi kami. So I am super eager to go home guys and see the family again and spend time with them. But yeah, this time hopefully guys, sana si Cebu Pacific okay yung pag-rebook na without fee. Dahil nga 'di ba, hopefully very compassionate sila na dahil nga naman hindi naman kina-cancel dahil walang rason 'di ba? Kina-cancel dahil sa nangyayari ngayon sa mundo. Kaya natin kina-cancel yung flight natin. So hopefully they will be understanding and parang ibalik na lang nila yung parang iwan ko yata yun, Cebu Pacific ba yun o Philippine Airlines, yung may travel fund ba sila guys? So yung pera sana na lang you put it towards your next travel na lang. So yeah guys, kasi walang bawian na ngayon guys, kasi kahit ma-clear man siya ngayon guys, winidraw ko ng aking leave. So sinabi ko na sa work ko guys na hindi ko na kukunin yung leave ko for 3 weeks. So kaninang umaga withdraw ko na guys. Kaya wala na akong leave sa May. So hope ko na lang ngayon na hopefully mabalik yung pera na yung sa flight and everything guys. That's the update at the moment guys. It's getting scarier dito sa Australia guys kasi nga sa mga lockdown na ganyan guys, it's getting serious 'di ba? Kasi pag yan na yung ng country na mag-lockdown for a couple of weeks or 3 weeks, yeah, it's something serious. So kaya ganun guys, keep na lang, sa bahay na lang talaga tayo guys para mawala na tong para hindi na ang tawag ito, kung meron mga virus, mga ganyan guys, hindi na maglaganap pa. Kaya let's just stay at home, just be safe, and just rest. Because I think this is definitely the best time to rest guys. Because obviously, if they're telling you not to go out, then don't go out. Because I don't know about other places, but here in Victoria guys, in Melbourne, if they tell you to not go out, like quarantine yourself, and you still go out, then yeah, it's nearly, I think, around 20,000 Australian dollars guys na fine. So pag lumabag ka ng batas, yun na pag wala kang pera, mas wala ka na talagang pera guys pag lumabag ka pa ng batas. So yan guys. 11 pala siya guys? 11:14. Matutulog na tayo soon guys. Ngayon lang hindi ako natulog ng late kasi tawag dito. Kasi nagutom nga ako kaya lumabas ako, kumain ako. Tapos hayaan ko na dito yung ko guys, yung screen ko. Tapos ito yung laptop ko sa work guys. So ayan. Hayaan ko na yan siya dito kasi bukas nag-start ako ng work sa bahay guys, 8:30, tapos ako ng 5. So bukas, dyan na yan, nakaset up na yan siya. So okay na kung gumising ako bukas ng 8 o'clock, okay lang kasi 8:30 pa naman yung start ko. So yeah, it's fine. But yeah, that's it guys. I don't know, have we got any shout out? Shout out ba tayo guys? Mag-shoutout tayo before natin i-close ang ating video, guys. Oh, yung may nag-comment na bago, si Athena Diaz. Thank you for your comment about sa Australian visitor visa ng sister ko. Cactus PH, thank you very much, sis, for watching. My friend, kay Acosta, always talaga kitang
ma-shout out kasi palagi kang nagko-comment. Ikaw talaga yung stay strong stay strong lang tayo, sis. And then, shout out din sa ating friendship na si M's Journey. Go check her out, guys. Janet Gordon, shout out. Mona Lisa Portugal, shout out, Sisi. Thank you for comment sa ating video. Walin Pahayak, Ate Walin, thank you very much sa imong pag-comment. Ti, pag-comment po sa tong video niya. Ti, kuan, ikaw di ikagpananaw sa akong mga videos, ha? Bantay lang yun, ti. Bantay lang yun. And then, again, shout out to our friend Scarlett Lovell Dagbay. And, who else? Agent 47. Shout out. And Rainer Valmore Salvacion. Shout out. And also to our friend here on YouTube, Filipina, Millennial Mom, Joy. Shout out to you. And I hope that your pregnancy is going very well. And yeah, that's about it, guys. It's 11:17 at night and I'm gonna go wash my face now and get ready for bed. So I thought, I'll just give you a little bit of update. And I'll see you all guys in the next one. Don't forget to be good. And actually, don't forget to subscribe for more videos. And if you have any requests, let me know. And yeah. And then if you can't be good, be careful. Bye, guys.